Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong araw ng Martes, March 4. Mga kandidato sa provincial elections pumirma ng Peace Covenant. COMELEC nagpaalala hinggil sa tamang pangangampanya. Kapitan Robin Nepomuceno pumanaw sa edad na 78. Mas maraming loan options pwedeng i-avail ng GSIS members at pensioners. Unang solar-powered public school sa rehiyon bubuksan sa siyudad ng Angeles. At Filipina tennis player na si Alex Ayala tampok sa Rally the World campaign ng WTA. Good news po para sa mga GSIS members para matulungan ng mga miyembro sa kanilang pinansyal na pangangailangan, lalo na panahon ng krisis. Pinalawak ng GSIS ang kanilang loan programs na may mas mababang interes at mas mahabang payment terms. Kasabay nito, patuloy rin nilang pinapalakas ang kanilang digital services upang gawing mas mabilis at safe ang pag-access sa kanilang mga benepisyo. Ang buong detalye ay ihahatid ni Arlene Salonga. Inilunsad kamakailan ng Government Service Insurance System o GSIS ang mas pinalawak na bersyon ng kanilang multi-purpose loan programs upang higit na matulungan ng mga miyembrong may pangangailangang pinansyal. Layunin daw nito na mapagaan ang pasanin ng mga empleyado ng gobyerno at pensioners sa gitna ng patuloy na pagtaas ng gastusin. Sa panayam kay GSIS President at General Manager Jose Arnulfo Wick Veloso sa Bagong Pilipinas program ng PTV nitong March 3, isa raw sa pinakabagong loan program na kanilang inilunsad nito lamang Pebrero ay ang MPL Max, isang loan buyout scheme na tutulong sa mga miyembro na may mataas na utang sa private lenders. Nakita kasi namin kung gaano nahihirapan ang maraming mga miyembro, lalo na ang mga guro, dahil sa mataas na interest rates ng private lenders. Sa MPL Max, nag-offer kami ng 6% interest rate. Malaking difference yan kumpara sa karaniwang singil ng ibang lenders na umaabot ng double digit. Bukod pa rito, mayroon ding MPL Flex na ino-offer ang ahensya, kung saan ang mga miyembro ay maaaring humiram ng hanggang 14 na beses ng kanilang buwan ng sahod o katumbas ng hanggang 5 million pesos. Paliwanag ni Veloso, mayroon itong mababang interest rate na nasa 6% at may extended payment period na hanggang 15 taon, kaya mas magaan ang pagbabayad para sa mga miyembro. Dagdag pa niya, simula ng ilunsad ito noong September 2023, umabot na raw sa 315 billion pesos ang nailabas na pondo, na nakatulong sa mahigit 1 milyong miyembro ng GSIS. Marami sa ating mga borrowers ang ginagamit ito bilang puhunan sa negosyo. May mga miyembro tayong nagtayo ng computer shop, food business, at iba pa. Sa ganitong paraan, doble ang benepisyo. Nagkakaroon sila ng dagdag na kita at nakakatulong pa sa kanilang komunidad. Para naman sa mga may agarang pangangailangan, may MPL Lite din ng GSIS kung saan maaaring umutang ng 5,000 hanggang 50,000 pesos na maaaring bayaran sa loob ng 6 na buwan hanggang 2 taon. Bukod sa multi-purpose loan programs, pinalalakas din umano ng GSIS ang kanilang emergency loan para sa mga lugar na tinamaan ng matinding pag-ulan at pagbaha, kabilang ang Palawan at ilang bahagi ng Nueva Ecija. Sa Palawan, maaari umano mag-apply ang mga residente ng Aborlan at Iwahig Penal Colony hanggang March 23, habang sa Puerto Princesa City, bukas ang aplikasyon hanggang March 19. Sa Nueva Ecija naman, sakop ng programa ang mga nasalanta ng Bagyong Christine sa Karanglan at Likab na maaaring mag-apply hanggang March 13, 2025.
Maaring mag-apply ang mga aktibong miyembro na nakatira o nagtratrabaho sa mga lugar na idineklarang state of calamity. Basta't updated ang premium payments at may sapat na take-home pay. Sa ilalim ng emergency loan, maaaring umutang ng hanggang 40,000 pesos ang qualified members na may 6% na interest rate at 3-year payment term. Samantala, kasabay ng pagpapalakas sa mga loan program ng GSIS, patuloy rin ang digitalization efforts ng ahensya sa pamamagitan ng GSIS Touch app na ngayon ay ginagamit na ng mahigit 1.7 million members. Ani Veloso, 98% ng kanilang loan transactions ay ginagawa na sa app o sa GSIS kiosks. Sa patuloy na inobasyon at pagpapabuti ng serbisyo, tiniyak ng GSIS na magpapatuloy ang kanilang misyon na gawing mas madali, mabilis at epesyente ang tulong para sa kanilang mga miyembro. Hindi kami tumitigil sa pag-innovate. Ang teknolohiyang ito ay nagdaragdag ng security at convenience para sa ating mga miyembro. Nagbibigay daan ito para nakagawa sila ng transactions kahit saan, kahit kailan, habang pinapatibay ang proteksyon laban sa fraud at identity theft. Kasama si Karen Maurilio, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Samantala, nagpatupad ng bawas presyo ang ilang kumpanya ng langis ngayong Martes, March 4, matapos ang dalawang sunod na linggong price hike. Bumaba ng 90 centavos ang kada litro ng gasolina, 80 centavos sa diesel habang 1 peso and 40 centavos naman sa kerosene. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang rollback ay dulot ng mahinang demand sa South Korea at pagtaas ng supply ng langis sa Estados Unidos. Patuloy namang binabantayan ang epekto ng geopolitical developments, kabilang ang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng Ukraine at Russia na maaaring makaapekto sa mga susunod na paggalaw ng presyo ng langis. Sa ibang balita, nagsagawa ng misting kontra dengue ang pamahalang panlalawigan ng Bulacan sa pamamagitan ng Provincial Health Office Public Health noong March 1, 2025. Ito ay bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa dengue. Layunin nitong bawasan ang populasyon ng mga lamok na nagdadala ng sakit at mapanatili ang kalusugan ng mamamayan. Kasabay ng misting, hinakayat din ng PHO ang publiko na panatilihing malinis ang kapaligiran at sirain ng mga lugar na maaaring pabugaran ng lamok tulad na lamang ng nakaimbak na tubig sa lumang gulong, bote at iba pang lalagyan. Mahigpit ding pinaaalahanan ang lahat na agad magpakonsulta sa pinakamalapit na health center kung may naranasang sintomas ng dengue, gaya ng mataas na lagnat, pananakit ng kasukasuan at panghihina. Sa pamamagitan ng kooperasyon ng publiko at tamang impormasyon, mas mapapalakas ang kampanya para sa mas ligtas at malusog na komunidad. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para naman sa ating Laos Auto News. Achieve na achieve ang class at elegance with Geely's M Grand 2025. Bukod sa luxurious looking interior and sleek exterior nito, ma-enjoy din ang bago nitong infotainment features. Kung hanap mo ay affordable sedan na kayang-kaya makipagsabayan sa ibang luxury cars, baka ito na para sa iyo. Know more about this vehicle kasama si Mark Angelo Susman, ang business manager ng Geely Bacolor. Introducing our 2025 Geely M Grand Luxury. Yan, bagong-bago. Previously, meron tayo mga M Grand for the premium and comfort variant. Right now, iisang variant lang, M Grand Luxury. Ayun. Sa M Grand Luxury natin, sa pangalan pa lang, malalaman na natin na luxury yung ating sasakyan. So, ang pinakabagong features nito, sa interior, all black na yung interior natin. Previously kasi, beige ang color or kulay blue, and then madumihin. Alam naman natin sa Pilipinas, yung ganong color, medyo madumihin. Ngayon, all black na yung interior design ni M Grand Luxury. Also, yung infotainment niya, mas better, mas malaki, mas wider dun sa previous na model ni M Grand. Bali yung current deals ni M Grand, right now, our interested buyers can enjoy up to 58,000 down payment. All in na yun, free na yung insurance, shuttle mortgage, and LTO, and so on and so forth. Yung monthly amortization is nasa 19,652,000 for 5 years. Yung SRP ng M Grand natin is 949,000. Meron siyang promotional discount na 40,000. Pagka nag-avail ka ng or nag-purchase ka ng any Geely vehicle, lalo na si M Grand Luxury, meron kang free LGC Cares 24/7 roadside assistance. Minimal upgrades lang, particularly on the interior. So si Geely Philippines kasi more on asking siya sa kung ano yung better na tanggalin, or unang-una yung interior, tinanggal niya yung lighter color to the dark color. Actually, mas sophisticated na siyang tingnan, mas luxury na siyang tingnan, mas better siya compared dun sa before na M Grand. Actually, hindi ka bibitinin kasi meron din siyang 3 different driving modes. The sports mode, the eco mode, and the comfort mode. Actually, kung doon sa mga inquiry ng mga kliyente or yung mga interested buyers, you can visit us sa our dealership located at Jose Abad Santos Avenue, Barangay Macabacle, Bacolor, Pampanga. Beside Max's Restaurant lang tayo sa Bacolor. Or you can reach us through our mobile number 0918-854-2766, or log on to our Facebook page at Geely Pampanga Official po. Samantala, tumanggap ng bagong service vehicles ang 59 na barangay sa Pampanga mula sa provincial government. Nakatanggap ng ayuda mula sa DSWD ang mahigit 1,500 na Fernandino trike and jeepney drivers. At bubuksan na sa Angeles City ang unang solar-powered public school sa Central Luzon. Para sa detalye, narito pong report. Inaasahang mas mapapabilis ang serbisyo sa mga barangay ng Pampanga
matapos ipamahagi ang 59 na bagong service vehicles sa isang ceremonial turnover nitong Lunes, March 3 sa Brand Z Giao Convention Center. Ang mga bagong service vehicles ay maaaring magamit para sa iba't ibang pangangailangan ng barangay, kabilang ang pagresponde sa mga emergencies, transportasyon para sa mga residente, at iba pang mga pangkomunidad na gawain. Sa pangunguna ng pamahalaang panlalawigan kasama sina Governor Dennis Delta Pineda, ABC President at Board Member Claire Lim at Special Assistant to the Governor Angelina Blanco, isinagawa ang pamamahagi ng mga sasakyan bilang suporta sa mas mabilis at maayos na serbisyo sa lalawigan. Ayon sa General Services Office, 471 service vehicles na ang ipinamahagi mula 2023 na lalong nagpapatibay sa kalidad ng serbisyo ng mga barangay sa Pampanga. Samantala, mahigit 1,500 na Fernandino tricycle at jeepney drivers at operators ang tumanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Social Welfare and Development Region 3, katuwang ang lokal na pamahalaan noong March 3 na ginanap sa Heroes Hall. Pinangunahan ni Mayor Vilma Caluwag ang pamamahagi ng ayuda kasama sina Pampanga 3rd District Senior Board Member Mica Gonzales, City Councilors Brens Gonzales at Reggie G. for David, dating konsehal Angie Hizon at iba pang opisyal. Sa kalaunan, nagpaabot ng pasasalamat ang mga benepisyaryo sa suporta ng lokal na pamahalaan at nangakong susuportahan ng programa at plano ng gobyerno para sa sektor ng transportasyon. Sa ibang balita, bubuksan sa March 6 ang Belen Homesite Elementary School sa Barangay Santo Cristo, ang kauna-unahang solar-powered at fully air-conditioned public school sa rehiyon. May kabuuang 54 solar panels ang paaralan na kayang makalikha ng 32 kilowatt power upang paganahin ang 7 nitong air-conditioned classrooms na may 2 HP air conditioning units at television sets. Mahigit 3 milyong piso ang inilaan para sa pagsasaayos ng mga silid-aralan kabilang ang bagong pintura, tiles at iba pang kagamitan. Ayon kay Mayor Lazatin, ang proyektong ito ay patunay na posible ang paggamit ng solar energy upang maprotektahan ang kalikasan at mapabuti ang kondisyon ng mga pampublikong paaralan. Tinatayang makatitipid ang lungsod ng 100 milyong piso kada taon sa gasto sa kuryente sa paggamit ng renewable energy. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa ibang balita, pumanaw na si Robin Bombing Lumanlan Nepomuceno sa edad na 78 ngayong Martes, March 4. Kinilala ni Nepomuceno bilang isang politician at dating Vice Governor ng Pampanga. Nanungkulan din siya bilang board member ng Pampanga at barangay chairman ng Kutkut mula 1997 hanggang 2010. Ipinanganak si Nepomuceno noong January 2, 1947 kina Francisco at Juanita. Pinakasalan niya si Cecilia at biniyayaan ng mga anak na sina Jonathan, Brian at Aveline. At mga manugang na sina Ana, Erica at Alan. Inaaniyahan ng pamilyang Nepomuceno ang mga nais dumalaw sa kanilang tatang sa Holy Mary Memorial Chapel, Kutkut, Angeles City, Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para naman po sa ating balitang sports. Ihahatid ni Kelo Makapinlang. Muling ipinakita ng Filipina tennis star na si Alex Ayala ang kanyang pangalan sa pandaigdigang tennis scene. Ito ay matapos siyang mapasama sa Rally the World campaign ng Women's Tennis Association, kahanay ang ilan sa mga pinakamalalaking pangalan sa larangan ng tennis. Ayon kay Ayala, isang malaking karangalan para sa kanya ang mapabilang sa kampanya ng WTA. Aniya, ang pagiging isang professional na manlalaro ng tennis ay hindi lamang tungkol sa laro kundi sa pagdadala ng kanyang pagkakilanlan bilang isang Filipina sa pandaigdigang entablado. Ang Rally the World campaign na inilunsad sa social media platforms ng WTA ay naglalayong ipakita ang lawak ng impluensya ng women's tennis sa buong mundo. Itinatampok dito ang inspirasyonal na kwento ng iba't ibang atleta, kabilang na ang tagumpay ni Ayala bilang kauna-unahang Filipina na nanalo ng Junior Grand Slam singles titles noong 2022. At yan ang sports news ngayong araw. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Sa ibang balita, sustainable, resilient, competitive. Yan ang target ng Department of Tourism Region 3 sa pagpapalakas ng turismo sa rehiyon. Inaasahang magiging game changer sa turismo ng CL ang mga itinatayong infrastruktura gaya ng North-South Commuter Railway. Gayon din ang paglipat ng ibang local flights sa CRK mula NAIA. Ang buong detalye ay ihahatid ni Acel Fernando. Inaasahang lalakas ang turismo sa gitnang Luzon matapos i-anunsyo noong January 2025 na ililipat na sa Clark International Airport mula sa Ninoy Aquino International Airport ang ilang turboprop flights ngayong buwan ng Marso. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas nitong Martes, March 4, sinabi ni Regional Director ng Department of Tourism Central Luzon, Richard G. Daynos, na malaking hakbang ito upang mapalakas ang turismo sa rehiyon. Bahagi ito ng 7-point agenda ng DOT na naglalayong gawing mas accessible ang mga destinasyon sa iba't ibang probinsya. Sabi ko nga, ang daming mga pagbabagong nangyayari dito sa ating region. No? A perfect example is yung pagdami ng ating mga flights, mga local flights natin dito sa ating airport, which is a premier airport. No? Of course, you may have also read somewhere in your social media na ang ating mga local flights, darami, no? Nadagdagan, right? At Sa CRK. at ililipat, I think mga major local flights from NAIA to Clark. Kasabay nito, isinusulong din ng ahensya ang Regional Tourism Development Plan sa tulong ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Painstakingly, we are strategizing. In fact, yung isa sa aming way forward, no, is to introduce already the Regional Tourism Development Plan, which was already approved by RDC, and it is to be funded by TIEZA, no? Malaking tulong din sa turismo ang mga itinatayong infrastruktura tulad ng North-South Commuter Railway at Laguna-Cavite Interlake Bridge na magpapabilis sa biyahe ng mga turista at biyahero. Sa ilalim din ng 7-point agenda ng DOT, mas pinagbubuti ang koneksyon sa mga probinsya upang gawing mas madali ang pagpunta sa mga beach, bundok at ecotourism sites sa gitnang Luzon. Bukod sa mga infrastruktura, isa rin sa mga layunin ng ahensya ang paggamit ng makabagong teknolohiya upang mapanatili ang sigla ng turismo sa rehiyon. We don't like to be left behind in terms of technology. We would like to bank on how technology can help sustain, no, the tourism industry. The presence of travel apps, the presence of course, our connection, no? How will we be able to reach one place to another? Ayon kay Daynos, ang mga pagbabagong ito ay hindi lang magpapalakas sa turismo, kundi magbibigay rin ng mas maraming oportunidad sa lokal na ekonomiya at mga negosyo. All these things make it more exciting in Central Luzon, no?
because we would like to create more stories, and these stories will be, of course, our way, no, to make them feel that tourism is really alive, it's really vibrant here in Region 3 in Central Luzon. So we are crossing our fingers that more and more developments will be at our hand to support our local industries. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Tumungo sa San Guillermo Parish Church sa bayan ng Bacolor, Pampanga ang ilang mga kandidato sa iba't ibang provincial position para pumirma ng Peace Covenant. Nagpaalala naman sa kanila ang Commission on Elections na sundin ang wastong paraan ng pangangampanya. Magbabalita si Ashley Punzalan. Payapa, maayos at tapat na eleksyon para sa mga Kapampangan. Ito ang layunin ng provincial level interfaith rally at Peace Covenant signing na ginanap sa San Guillermo Parish Church sa Bacolor, Pampanga, Martes, March 4. Pinangunahan ng aktibidad ng Philippine National Police, katuwang ang Commission on Elections o COMELEC at sumuporta rin ang Armed Forces of the Philippines, Parish Pastoral Council for Responsible Voting at Department of Interior and Local Governance. Ilang religious groups din ang nagdaos ng interfaith rally sa unang bahagi ng programa para ipagdasal ang patas at payapang electoral process. Ito parang kontrata ng ating mga kandidato. They bound themselves with this peace covenant that they will conduct a peaceful campaign and tatalima sila sa mga panuntunan na inilabas ng Commission on Election with the cooperation ng ating AFP at ng ating pong PNP. Ang PNP naman po ang nangangalaga sa seguridad. Tinitiyak po ni PNP na lahat po ng activities na ginagawa po natin together with the COMELEC and the AFP is mapanatili po na maayos, ligtas at payapa. Kabilang sa mga nakiisa sa pagtitipon ang aspiring representatives na sina Dr. Hazel Tumang, Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr., Paul Kiwa, Board Member Micah Gonzalez at si Patrol Party List Representative George Bustos. Nariyan rin ang mga tumatakbo para maging miyembro ng Sangguniang Panlalawigan na sina Christian Halili, Willie Villavicencio, Fritzy David Dizon, Attorney Raul Macalino, Lucky Ferdinand Labong, Cherry Manalo, Attorney Claire David Lim, Sajid Khan Yusof, Joel Cruz, Dr. Alfie Bonifacio, Maymay Mercado Gonzalez, Rick Yabut, Eduardo Chu, Shiwen Lim, Attorney Vince Calara, Kay Nagit at Sky Maglangke. Lumagda rin sa Peace Covenant ang gubernatorial aspirant na si Danilo Bailon at ang kanyang katandem na si Ed Panlilio. Habang humabol naman sa pagpirma ang mag-inang sina gubernatorial candidate Vice Governor Lilia Pineda at Governor Dennis Pineda na tumatakbo naman para vice-gobernador matapos ang kanilang kapitolyo sa barangay activity. Nakiisa ang dalawang kampo sa layunin ng aktibidad dahil naiintindihan umano nila ang kapayapaan at ang integridad ng eleksyon ay hindi lamang para sa kanila, kundi para rin sa mga kabalin na nais silang paglingkuran. Gusto natin katahimikan sa eleksyon na to. Hindi na wish na ni nanay na fair lang, walang away, walang gulo. Kampanya lang tayo. Iwasan natin yung mga salitaan na hindi magaganda kasi wala akong kapupuntahan. Minta kami kay Kenny para king kapayapaan ng eleksyon ng Pampanga. Ang hinahangad namin, kaunlaran ng mga Kapampangan. Nagbigay rin ng ilang paalala si Attorney Lydia Florentino Pangilinan, ang Provincial Election Supervisor 4 ng COMELEC Pampanga ukol sa mga pamantayan ng wastong pangangampanya. Sa pinapakita po nilang pangangampanya, makapag-isip po sila, makapili ng nararapat na kanila pong iluluklok sa posisyon. Umaasa rin umano siya na sana'y maging makabuluhan ang pagtakbo ng mga kandidato. Bagamat may ilang distrito ang kabilang sa listahan ng mga nasa election areas of concern o mga lugar na mahigpit na binabantayan ng mga otoridad dahil sa mainit na labanan ng mga political parties, nananatili naman umanong manageable at mapayapa ang probinsya ayon kay Police Colonel J. Dimandal, ang Provincial Director ng Pampanga Provincial Police. Gayunpaman,
Mula January 12 hanggang sa kasalukuyan, nasa higit 50 na kataong lumabag sa election gun ban ang nahuli ng kapulisan sa buong Pampanga. Siniguro naman ng Pampanga PPO kasama ang AFP na tuloy-tuloy ang kanilang pagtutulungan para sa seguridad ng probinsya ngayong nalalapit na ang eleksyon. Nipilit po namin together with the AFP at ang ating pong COMELEC na mapanatili pong ligtas at maayos ang darating po na halalan ngayon 2025. Patuloy po tayo na sumusuporta sa security operations na ginagawa po ng Philippine National Police dito po sa Pampanga, and nagkakaroon na rin po kami ng deployment sa mga checkpoints and quick reaction teams na napoprovide namin sa Pampanga po. Nanawagan rin sa publiko si COMELEC Election Supervisor Pangilinan na ipagbigay alam sa otoridad kung may malaman o mapansin na anomalya sa pangangampanya ng mga kumakandidato. To be a responsible citizen, kung may nakikita silang hindi tama sa proseso ng pangangampanya ng mga kandidato, lalo na po yung vote buying. Yan po ang ating pong iniiwasan. Because of the automated election, it is impossible for our candidates now to implement yung dagdag bawas kasi hindi na po ang tao ang nagbibilang, it's the machine. No? So saan sila ngayon pupunta para ma-ensure yung kanilang panalo? So it's the vote buying. Dagdag niya, ang vote buying ay isang election offense, hindi lang para sa mga bumibili ng boto, kundi doon rin sa mga nagbenta ng boto. Bigyan sana umano ng dignidad at dangal ang nag-iisang boto ng bawat isa at pumili ng mga karapat dapat iluklok sa pwesto. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni JD Adahar, ang meteorologist mula sa Pag-asa Clark Station. Magandang araw po. Narito po ang weather update para sa araw na ito, Martes, 4 ng Marso, taong 2025. Easterlies pa rin po ang nakapekto sa buong bansa. May mga kumpul po ng kaulapan na nakikita natin malapit sa eastern sections ng bansa. Sama na dyan ang buong Bicol at Caraga region, mga probinsya ng Quezon, Marinduque, Romblon, Northern at Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte at Davao Oriental. Magiging maulap po sa mga nabanggit na lugar na may mataas na tsansa ng pag-ulan dulot ng mga thunderstorms. Sa Metro Manila naman po at sa nalalabing bahagi ng bansa, generally fair weather ang maaasahan bagamat magiging mainit ang tanghali. Magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang papawirin na may mga tsansa ng isolated rain showers at thunderstorms lalo na sa hapon at sa gabi. Dahil nga po nagtatala na rin tayo ng mga matataas na heat index o damang init sa ating mga istasyon, pinapaalalahanan po natin ang ating mga kababayan na laging magdala ng panangga sa init at sa ulan na dulot ng mga isolated rain showers at thunderstorms. Inaasahan din po na magbabalik pa ang northeast monsoon around Thursday, bagamat sa extreme northern Luzon na lamang. Dahil nga po dyan, maaaring makapekto din ang shear line o yung banggaan ng northeast monsoon at easterlies around eastern Luzon areas sa araw ng Friday. Para po sa latest at up-to-date na impormasyon, bisitahin po ang aming mga social media websites at DOST_Pag-asa o ang aming website dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Clark Station. JD Adahar at magandang gabi. Samantala, sa pangunguna ng Philippine Commission on Women, muling dinunsad ang mga kampanyang #PurpleWednesdays2025, #PurpleYourIcon at #PurpleYourProfile bilang bahagi ng National Women's Month Celebration ngayong Marso. Layunin nitong isulong ang pagpapalakas sa sektor ng kababaihan at pagkakapantay-pantay ng mga kasarian. Inaanyayahan ng publiko na magsuot ng kulay purple o violet na damit tuwing Miyerkules bilang pagpapakita ng suporta sa mga kababaihan. Bukod dito, hinihikayat din ang pagsuot ng purple sa pagdiriwang ng International Women's Day sa March 8. Para sa mas palawakang epekto, maaaring makiisa sa digital na kampanya sa pamamagitan ng paglalagay ng PCW profile frame sa inyong social media display pictures gamit ang #PurpleYourIcon at #PurpleYourProfile. Sa ganitong paraan, mas mapapalawak ang kamalayan at diskusyon tungkol sa mga isyong kinakaharap na kababaihan ayon sa PCW. At para naman sa ating entertainment news, ihahatid ni Danny Cagino. Kultura at komunidad ipagdiriwang sa Balakat Festival 2025. Maghahatid ng makulay at masiglang pagdiriwang ang inaabangang Balakat Festival 2025. Ipagdiriwang dito ang kultura, komunidad at progreso ng Mabalacat City. Opisyal na bubuksan ang selebrasyon sa March 10. Alas 4 ng hapon sa Balacat Festival Village. Susundan ito ng Sayaw Pinoy na gaganapin naman ng alas 6 ng gabi. Mabibisita naman ang Agro-Industrial Pavilion simula March 10 to 14. Bukod dito, kaabang-abang ang iba pang kaganapan. Sa March 11, alas 6 ng gabi, mapapanood ang Miss Mabalacat City 2025 pre-pageant. May Battle of the Bands naman sa March 12, alas 6 din ng gabi. Sa March 13, alas 6 ng gabi naman ang Miss Mabalacat City 2025 Coronation Night. Habang matutunghayan ang street dance at free dance competition sa ganap na alas 4 ng hapon sa March 14. At yan ang ating entertainment news ngayong araw. Ako si Danny Cagino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram naman at CLTV 36 Official.
Kung nais niyong balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Napapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.